Yan guys, so kanina nagbike ako mga dalawang oras at na ko na meron akong na-realize na tungkol sa ano, tungkol sa direksyon at tungkol sa pagkapagod. Kasi kanina kanina lang yan. nagbike nag ako alas 10, tapos naka-uwi ako alas 12. So yan, nagbabike ako ganyan, di ba? Sa unang 10 minutes, 15 minutes. Talagang mapapagod pala ako. Hindi ko alam kung ako lang yung ganun, no? Pero sa unang 15 minutes, yun, talagang ramdam ko yung pagod. hapong hapu ako nun. Halos hindi ako makahinga. Kaya nagpahinga ako. Bumili ako ng soft drinks sa tindahan. Tapos, medyo nakipag-usap-usap pa ako dun sa nagtitinda. At habang nakikipag-usap ako, yun, nawala nga yung pagod ko. Siyempre, ang nakikita kong dahilan ngayon kung bakit napapagod ka sa pagbabike eh dahil kapag wala kang kausap lalo pag mag-isa ka lang yun lang ano yung isip mo lang ang naririnig mo yung naiisip mo lang yung naririnig mo yung yung nasa utak mo lang ang kasama mo kaya ang tendency niyan syempre mapapagod ka 'di ba kasi ang daming ginagawa ng utak mo eh habang nagbabike ka, nag-iisip ka na nun. Tapos, kung ano-ano pang naiisip mo minsan habang nagbabike ka, di ba? Kaya yung sinasabi nila na <clears throat> yung mga businessman, di ba? Kaya sila nagtatravel kasi sa pagtatravel nila, merong mga ideas na pumapasok sa otak nila kaya sila nagtatravel. Ginagawa lang nila yon. Akala, akala, natin ginagawa lang nila yon kasi nagpapahinga lang sila ganyan. Pero sa totoo, business travel yon Ibig sabihin, sa tuwing may pinupuntan silang ibang lugar, nagkakaroon sila ng opportunity para makapag, makapag nilay nilay, you know? Para makapag-isip ng mga bagay na kailangan nilang gawin para sa business nila o para sa buhay nila in general. Para mas mapaayos yung buhay nila, no? At yun na nga, yun yung na-realize ko, no? Habang nagbabike ako, yan, di ba? Tapos na ako. Nakabili na ako ng soft drinks. Nakipag-usap na ako sa may-ari ng tindahan. Kung ano-ano lang na namin, ganyan. Yun yung na-realize ko na kapag nakipag-usap ka sa ibang tao habang nagbabike ka, kahit alam mo yung lugar, dapat ang goal mo pa rin ay makapaghanap ka pa rin ng isang tao o ng isang kahit sinong tao na pwede mong pagtanungan ng tamang daan or ng kahit ano, pwede kang bumili ng tinda nila kung may tinda sila. Pwede mo silang batiin. 'Yon, 'di ba? Kasi ang purpose mo noon para sa ilang segundo man lang ay matigil yung utak mo sa pakikinig sa mga naiisip mo. Ibig sabihin, siyempre habang may kausap kang iba, yung boses naman nila ang naririnig mo at nare-refresh yung utak mo noon, 'di ba? Minsan nga pag nagtatanong tayo sa ibang tao, 'di ba, napapangiti pa tayo. Kasi nga, masaya yung utak natin o yung subconscious natin na sa wakas, meron ka ng ibang taong nakakausap. ba? Diba? Ganon din kahit may kasama ka, ba? Diba? Minsan, joyride kayong magtutropa, magkakaibigan. Mabilis kayo mapagod, pero pag nagpahinga kayo, ba? Diba, andyan, dadating yung mga kwentuhan nyo, yung mga <clears throat> napagdaanan nyo sa daan. Yun. Habang naririnig nyo yung boses ng mga kaibigan nyo, nasa labas yon ng sarili nyong pag-iisip o nasa labas yon ng utak nyo. Kaya parang nare-refresh yung utak nyo kasi, ay, bagong boses to ah. Ngayon ko lang ulit narinig to, ganun, or ngayon ko lang nalalaman yung mga sinasabi niya. So, yon ang importante sa utak natin kasi, kasi nga, social animal tayo, di ba? Hindi tayo mabubuhay ng walang nakakausap na ibang tao. Mababaliw tayo pag walang ibang tao. O kaya natin panandalian mga ilang araw walang kausap pero in general ang tao talaga kailangan ng kausap niyan. Kaya yun ang natutunan ko. Kahit alam mo na yung lugar na pupuntahan mo, magtanong ka pa rin, mak makipag-usap ka pa rin sa ibang tao. Minsan magci ka pa nga, di ba? <laughs> magtanong ka sa mga magagandang babae diyan or sa mga lola diyan. Basta yun lang, parang <clears throat> in a way kasi, pahinga 'yon ng utak mo. Sa mga naiisip mo, di ba parang yung tanawin din pag nakita mo yung magandang tanawin, payapa yung isip mo. Sinong unang una mong naiisip pag nakita mo yung magandang tanawin? It's either yung mga malalapit sa'yo na tao or yung mga memories na pinaka-memorable sa'yo, di ba? So, yun. Parang ganun din sa pakikipag-usap sa tao. Narealize ko lang na nakakapawi talaga siya ng pagod, nakaka-relax talaga siya. At in a way, may endorphin na I mean, lumalabas or na pro-produce yung katawan natin. Endorphin or yung hap, basta yung happy hormones siya tayo. Yun. Mas sumasaya ka kapag may nakakausap kang ibang tao sa daan. Ewan ko kung ako lang, kayo rin ba? Comment nyo naman guys kung kayo rin kasi eh yung experience ko ngayon lang kasi ako nakapag bike ng ano malayo layo 2 hours din yun at yun nga kahit kabisado ko na yung daan nagtanong tanong pa rin ako na pa ako ng mga tao makakausap para lang um, yun pahinga na rin mga ilang minuto din ako magpapahinga habang kinakausap ko sila the same time parang in a way na <clears throat> tawag dito napapakiramdaman mo na rin kung ano yung pamumuhay nila, kung paano sila nabubuhay, di ba? Nakikita mo na hindi lang ikaw yung bida sa kwento ng mundo mo or sa kwento ng buhay mo. Marami ka rin makikita na pinagdadaanan nila na akala mo ang hirap na ng buhay mo pero walang wala ka pa pala doon sa nararanasan ng ibang tao. Kaya ayun, mag-travel lang kayo na mag-travel makisalamuha pa kayo sa ibang tao at kumilala pa kayo ng maraming ano, maraming tao, yon So, hanggang dito na lang muna. Sana, yun, mag-travel lang kayo ng mag-bike, ng mag hanggang sa marami na kayong matutunan. Yun.